Prolific. Adjective o pang-uri na ang ibig sabihin ay creative, productive o malikhain. Kamakailan, binigyang pagpupugay ng tech giant na Google ang national artist na si Levi Celerio o kilala rin sa tawag na Mang Levi, kaugnay ng kanyang 108th birth anniversary. Sa homepage ng search engine na Google noong nakaraang araw, tampok ang doodle art kung saan makikita ang larawan ni Mang Levi habang tumutugtog gamit ang dahon. Si Mang Levi ay binansagan ng National Commission for Culture and the Arts o NCCA na isang prolific lyricist at composer dahil sa kanyang nalikhang mahigit 4,000 awit, kabilang na ang sikat na kantang Ugoy sa Duyan at Saan Ka Man Naroroon. Nakilala rin siya sa buong mundo dahil sa kanyang naiibang talento na leaf playing o pagtugtog gamit ang dahon. Kinilala siya ng Guinness Book of World Records bilang natatanging leaf player sa buong mundo. Prolific. Adjective o pang-uri na ang ibig sabihin ay creative, productive o malikhain. Tayo mga Pinoy! Ayan, nakita niyo na yung ibig sabihin ng word na prolific, meaning creative, di ba? Kaya productive, di ba? Parang si Professor Levi Celerio, di ba? Na-feature nga siya dun sa Google Doodle, di ba? Dahil nga, sineselebrate natin yung kanyang birth anniversary noong April 30. 108th birth anniversary. At meron siyang 4,000 na nagawang mga songs. Pinakasikat doon yung sa Ugoy ng Duyan. Siya ba yung Siya yung may dahon. Magamit ng dahon. galing? Nasa Ate Beth? Wala eh. Nasa Ate Beth? Ikaw na lang. Wala sa Ate Beth. Puntahan na lang natin. Asa sa Ate Beth? Okay. Ano ba kayo? May 3, 1978. Yes. Ano ba ang naganap nitong May 3, 1978? Naitala po ang... sige. Panoorin po muna natin. Okay. Naitala ang kauna-unahang spam message sa buong mundo. Wow. Ito ay mula sa isang digital company. Yan, panoorin po natin ito. Ika-3 ng Mayo taong 1978, naitala ang kauna-unahang unsolicited message o spam message sa buong mundo at isang digital company ang nagpadala nito. Ang bulto ng commercial email ay ipinadala ng isang marketing representative sa bawat ARPANET address. Katulad ng mga karaniwang spam messages na natatanggap ngayon, ito ay mahaba, naka-all caps at nakapapagod basahin. At ang laman nito ay patungkol sa ibinebentang produkto. Ang unang spam message ay patungkol sa isang imbitasyon ng isang computer company na mag-showcase ng kanilang bagong labas ng mga computer units. Mahigit na 600 ang napadalhan ng spam message, pero imbis na matuwa ang mga recipients, karamihan ay nainis sa kanilang mga natanggap na spam message.